Naipresenta na sa Naga City Government ng technical team ng DPWH Central Office ang panukalang master plan para sa komprehensibong pagkontrol sa baha sa Camarines Sur tuwing aapaw ang Bicol River. Ayon kay Naga City Mayor Nelson Legacion, layon ng flood control master plan na makalikha ng cut-off channel sa ilog sa bahagi ng mga bayan ng Minalabak, Canacman at Magaraw palabas sa Libmanan River na karugtong ng San Miguel Bay. May lapadaan niya itong 400 metro at habang 56 na kilometro na kayang mag-divert ng tubig nang hindi na dumadaloy sa Naga City at mga karatig bayan na Milaor at Kamaligan ang baha na mula sa ikalimang distrito ng Camarines Sur at Albay. May dike-anya sa ibabaw ng cut-off channel na magiging kalsada na tulong naman sa mabilis na pagtransport ng mga produkto at serbisyo. Target tapusin ngayong taon ang detailed engineering design ng Bicol River Basin Flood Control Master Plan para maumpisahan ang konstruksyon sa taong 2026. Kailangan namang ikonsidera ng bawat LGU gaya ng Naga ang Bicol River Basin Flood Control Master Plan sa pagbuo ng Flood Control Master Plan para sa kanilang bayan o lungsod. Pinapapaspasan ng Pangulo ang pagbuhay sa Bicol River Basin Flood Control Project matapos ang maladilubyong baha noong October 23, 2024 sa Naga at Camarines Sur dahil sa bagyong Christine.